Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Standby po tayo, ma'am. Po. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon ay 11:36 p.m., mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Halika mga kabisyo, kilalanin at alamin po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening. Kamusta ka, ma'am? Ayos naman po. Malamig dito sa lugar ko. Nasaan ka po bang Sa lugar, ibang ma'am? bansa. Saan ibang bansa yan, ma'am? Maaari ko bang malaman? Sa California po. California. Gano'n ka nakatagal, ma'am, sa California? 5 years 5 years. Saan sa California? po. Saan sa Pwedeng California? di na i-share. Pwede Baka naman, ma'am. may makakilala. Pwede naman, ma'am. Siyempre. 5 years ka na, ma'am. Dito sa Pilipinas, may kamag-anak, anak, or asawa po ba kayo naiwan? Wala po. So, single ka, ma'am, sa madaling salita. Wala akong iwang family sa Philippines pero kasama ko sila dito sa ibang bansa. Okay. Okay. I see. So, ma'am, sa 5 taon mo dyan, 5 taon na rin ba sila dyan? Apo. Sabay-sabay kayo napunta ng California? Ako po yung nauna and then pinasunod ko. Pinasunod ko sila. Ilang taon na sila dyan, ma'am? 5 taon? Mga ko lang 3. Okay. Yun. 3 taon. So, ilan po ang anak ninyo, ma'am? Isa lang po. Isa lang. So, Mm-mm. ang kanyang tatay ay kasama niya na rin dyan sa California. Yes. Yes po. Okay, ma'am. So, si hubby mo, ma'am, nag-work din yan sa California? Apo. Pareho po kami. Okay. Pero pabalik na po kami ng Pinas para Eh. makasama yung mga magulang. Okay. So, magbabakasyon or for good niya? Babalik ulit? For good na po. For good. Ang hirap kasi malamig dito. Sakitin kami. Hindi kaya. Hindi sanay sa klima. Okay. Mari ko bang malaman kung ano naging work mo dyan sa California? Pwede secret na lang. Kasi baka makilala. Sige, ma'am, walang problema. So, ma'am, kailan mo plano bumalik ng Pilipinas? Siguro before mag-end itong taon, Lapit-lapit na. malapit na. Kasi Ang bilis. super po dito. Iba pa din sa Pinas. Nakakamiss yung yung pamumuhay, yung lifestyle. Kasi syempre, Pilipino tayo. Iba yung culture dito. Tsaka yung klima, yung mga tao, yung environment. Tsaka para makasama ko yung mga magulang. Okay, nice. So, ma'am, ready ka na po ba? Yes. Okay, ma'am. Ilang taon na po kayo? 35 po. 35 years old. Tagasan po kayo, ma'am? California po. California. Okay. California. Itago natin sa pangalang Every po. Sorry, ma'am? Every po. Parang every day. Parang ganun. everyday, everything, ganun. Every. Okay, ma'am. So, every. E-V-E-R-Y. Every. Yes. Okay. Noted. So, every 35 years old,
from California. Yes. Ano ang top secret mo? Nung teenager ako, meron ako nakilalang lalaki, guy. May nakilala akong lalaki sa province namin, hindi ko na lang babanggitin kung saan. Mhm. Tapos, dahil morena kasi ako eh, so attracted ako sa mga mestizo, ganun. So yun, um, habang may ginagawa ako doon sa lugar na pinagbakasyonan ko, dumating itong guy na 'to tapos Mhm. ipinakilala sa'kin nung manager. Pinakilala siya sa'kin nung manager kung saan ako nagbabakasyon. Mhm. And then hanggang sa nagkagusto siya sa'kin, para siyang na-love at first sight. Pero ito nangyari 2010 pa, Mhm. na love at first sight siya tapos nagkaroon kami ng, communication through text. Hanggang sa naging kami, pero tumagal lang yung relationship namin ng less than 1 year kasi ano kami, LDR kami. Nandun siya, ako kasi nagbakasyon lang ako dun sa province nila, and then after ng vacation umuwi na ako sa lugar namin kasi tapos na yung bakasyon, kailangan ko ng bumalik sa school, back to Mhm. school na, tapos na yung sem break namin. Tapos nag-continuous yung communication namin hanggang sa, month nung after ng 2 months na panliligaw niya, sinagot ko na siya. Tapos dahil nga LDR kami, hindi niya hindi niya napigilan yung sarili niya hanggang sa nakagawa siya ng, infidelity, nag-cheat siya sa'kin. Ilang taon bago ko nalaman na nag-cheat siya. Bale nag-break kami dahil na-feel ko na cold na siya. After ng breakup namin, wala akong kaalam-alam na meron na pala siyang iba. May iba na siyang babae na nilalandi, tapos naging sila na habang kami pa. Mhm. After breakup namin nun, lumipas pa yung 2 taon. Pagkalipas ng 2 taon, dun ko lang nalaman yung ginawa niya. Kasi 2010 hindi pa naman gano'n ano yung mga phone, 'di ba? Wala pa yung sa social media, hindi pa gano'n kakilala din. So nalaman ko yung infidelity niya, accidentally kasi akong nag-Facebook kasi gumagawa ako ng project sa school. Pero nung during 2 years na wala kaming communication, parang sobrang sobrang broken ako no'n. Ang ano ng impact sa'kin ng breakup namin kasi nga ideal man ko siya, eh. Galing kasi ako sa broken family, so yung gusto ko sa lalaki, yung parang na-foresee ko na baka eto na yung mapangasawa ko sa ano, makasama ko sa future ko. Tapos yun, na-broken ako, then yun, nakita ko yung infidelity niya, nakita ko yung mga dates na mga pictures nila kasama niya yung babae. Yung mga dates na yun is kami pa. Tapos kinonfront ko siya through call na bakit niya ginawa yun, bakit niya ako niloko. Yung within 2 years na yun, sobrang guilty ko kasi feeling ko ako yung may kasalanan kasi agad-agad nakipag-break ako sa kanya. Feeling ko ako yung nang iwan sa kanya. Mhm. Tapos edi ayun na, hanggang sa nangyari yon 2010. 2010 Mhm. naging kami, 2011 kami nag-break, then after ng ilang taon, ah, tawag dito, edi ayun na, parang nagkaroon na kami ng closure, nagkapatawaran na. Tapos nagkaroon ako ng, kahit na napatawad ko na siya, hindi ko pa rin hindi pa rin ako naghi-heal kasi nga mahal ko pa siya. Kaya lang may girlfriend na siya. So nag-give way ako hanggang sa madami sa'kin nanliligaw, pero hindi ko ini-entertain kasi hindi ko naman type. Kasi nga meron pa akong mahal at siya yun. Hanggang sa nag-work ako sa isang mall, tapos meron akong nakilalang lalaki na super kamukha niya. As in super kamukha, lahat ng features. Kaya na-inlove ako dun sa guy na nakilala ko sa mall, ka-work ko. Kasi nga kamukhang-kamukha niya. Tapos kaugali niya pa.
And then yung lalaki pala na yun, in-entertain ko yung lalaki na yun kasi nagkaroon ako ng interest eh. Parang yung ilang taon na pagiging broken ko na-divert ko sa kanya. Mhm. Yung attention ko, yung interest ko na-divert ko sa lalaki na yun kasi parang ina-assume ko parang kumbaga reincarnation niya ganun kahit buhay pa yung ex ko. Ah, tapos ayun, hanggang sa naging kami nung lalaki na yun, yung kamukha ng ex ko. Kaya ako na-inlove dun dahil nga nakikita ko sa kanya yung ex-boyfriend ko bukod sa kamukha niya, kaugali niya pa, as in talagang Mhm. kamukha, gano'n. Tapos, um, tapos may mga ka-work kami na nagsasabi na, "Wag mo nang i-entertain yan kasi may asawa at anak na yan," sabi nung mga ka-work namin. Eh, ako naman that time kasi ano pa ako, eh, parang wala pa akong kabuwang-muwang, Mhm. virgin kumbaga, gano'n. Wala pa akong ano. Ilang taon ka Tapos nito? Ilang taon ka nito? Every. itong nakilala ko na Yung yung virgin kamukha, ka pa, sabi mo, yung virgin ka pa. 23, Mhm. 22, 23. Okay. oo. Tapos ayun, nakilala ko yung guy na yun ta's sabi nga wag kong patulan, wag kong entertainin kasi nga may asawa at anak na. So hindi ako naniwala kasi parang wala pa nga akong kamuwang-muwang sa mga bagay-bagay. Pero kinonfront ko naman itong guy na 'to. Mhm. Hindi agad siya sa'kin umamin. Tawag dito, parang nagde-deny siya, wag daw ako maniwala sa iba, eh, parang syunga-syunga pa ako nun, eh. Hindi man lang ako nag-insist na ipakilala niya ako sa parents niya, kaya pala hindi niya ako pinakikilala kasi nga gano'n yung status niya, meron na pala siyang ka-live-in partner, tapos yung baby niya months old pa lang nung naging kami. So, hindi ko yun alam kasi wala pa naman ano Every. nun, eh. Every. Hmm, Puwedeng ano po. natin, medyo bilisan lang natin ta's tumpukin natin kung ano talaga yung pinaka-top secret mo. Okey lang ba? Okey, Oh, sige. sige, sige, Tas sige. itong naging boyfriend ko na may asawa at anak pala, nag-break nag nung nalaman ko na may gano'n pala siya, before niya pala i-confirm na meron na siyang asawa at anak, may nangyari sa'min, binigay ko yung sarili ko sa kanya. And then, nung nalaman ko, na-confirm ko na talaga na may gano'n siya, may asawa at anak na, nakipag-break ako sa kanya. Mhm. Tapos nung year na nakipag-break ako sa kanya, super broken ko, parang for the second time na broken na naman. And Mhm. then nung year na yun, nag-post ako sa Facebook about sa gano'n nga yung nangyari sa'kin na na-broken ako. Tumawag yung ex-boyfriend ko, yung unang-una kong boyfriend. Tumawag siya sa'kin tapos sinabi ko sa kanya yung nangyari sa'kin, gano'n yung kasalimuot yung naganap sa'kin. Tapos sinabi niya sa'kin na ikakasal na daw siya, yung pinakauna kong ex, ikakasal na daw siya kasi nabuntis niya yung babaeng ipinalit niya sa'kin. Tapos hanggang sa Mhm. natapos na yung pag-uusap namin ng ex ko na yun, nagkaroon ako ng nagkaroon na rin ako ng sarili kong boyfriend. Ito yung napangasawa ko ngayon. Pero bago tayo Nagkaroon tumungo ako dun sa napangasawa mo ngayon, it means itong guy na sumunod dun sa ex-boyfriend mo na kamukhang-kamukha niya, ito yung nakakuha ng mm. sarili mo, Yes po. kauna-unahan. Pero walang kuwentang Kauna-unahan. lalaki, na ibigay mo lang talaga yung sarili mo. Mm. Yes. So Tapos every ayun, anong opo. pinaka-top secret natin dito sa kuwento? Yung pinaka-top secret po is, after ng 9 years nagkaroon kami ulit ng communication nung ex-boyfriend ko, yung great love, first love ko. May asawa ka na nito Nagkaroon 'no? Wala, may boyfriend pa lang, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami nun. Tapos siya married na siya. Mhm. Ano napag-usapan niyo? Tapos ano lang kasi mag-friend kami, nung tumawag siya sa'kin nung sinabi niyang ikakasal na siya, yun yung time na in-add niya ulit ako sa Facebook. Mhm. And then nung in-add niya ako sa Facebook, hindi man kami nagkaka-chat pero updated siya sa akin dahil sa mga post ko. Tapos alam ko na may asawa at anak na siya.
Mhm. Tapos, aware din siya na meron akong boyfriend. Tapos nung 2019 parang nagkabiruan, biniro niya ako. Sabi niya sa'kin, "Hi miss," nag-chat ng gano'n. Tas hanggang sa, ah, yung usapan namin lumalim, tas nagbalikan yung mga moments namin noon kung bakit bakit kami naghiwalay, mga gano'n. Gano'n yung na-topic namin. Hanggang sa napunta kami sa topic na hindi dapat. Ano Yung yung mga hindi ano dapat? na, yung mga pang-adult na mga kuwentuhan, Ano yun? gano'n. Hindi ko alam yung adult na kwentuhan, madam. About sa sex life, gano'n. Sex life. Ayun, Nag-ano yes, siya ng gano'n. kwento na, "Oh, kamusta ka na?" Anong mga banat niya do'n? Mm. Yung sabi niya, "Puwede ba kaming magkita, ganito, Mhm. ganyan." Tapos magbabakasyon, magche-check-in, ganito yung gagawin niya Mhm. sa'kin, mga gano'n. Kasi ako, parang nung time na yun, parang kinakabahan ako. Ayoko kasi hindi naman ako gano'n. Pero gumusto ka Hindi rin naman naman. hindi ko naman totally siya gusto. Kasi ano, nagkaroon kami ng usapan na sige magkikita kami. Mhm. Magkikita kami sa isang certain place pero hindi kami, parang nakaplano na lahat o magkikita kami ganitong araw, ganitong Saan date, yung ganitong certain place oras. na yan, ma'am? Puwede mo ba akong bigyan ng lugar? Saan yung certain place na yan? Gusto ko puntahan yan. Ha? Saan yun? 'Wag na Certain baka place? gayahin mo. Hindi. Puwede ba What secret I na? mean is, gusto ko lang din talaga na Condo? magkalinaw. Kasi, kinukwentuhan mo kami na wala kang plano. 'Di ba? Sinasabi mo Condominium? sa akin na wala kang plano. Sorry, Evria. Wait lang. Sinasabi mo sa akin wala kang plano na makipagkita. Hindi ka naman interested dun sa offer niya sa'yo. Right? Tama ba ko? Yun ang pagkakaintindi ko sa kwento. Natakot ako for the second time, mauulit ba yung pagkakamali ko? Hindi, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am Every. Hello? Hello, nawawala ka. Hello? Naririnig mo po ba ako, ma'am? Yes po, Yes, ma'am. Ito lang yung question ko. Saan ba yung lugar na pupuntahan ninyo? dapat. Mm. O yung una naming plan sa Batangas. Hindi, ma'am, yung mismong lugar. Saan ba? Saan ba kayo magkikita? Specific. Okay, Batangas. Saan sa Batangas? Sa hotel ba? Condo ba? Saan ba dun, ma'am? Condo. Hindi. Condo! Anong tawag? Ay, yung mga rent, condo, yun ba yun? Mga Condotel, ganon? staycation. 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 Okay. Yes. So, plano nyo ganun. Pero ang usapan, ang sabi mo sa kanya, walang mangyayari. Parang kita lang, kwentuhan. Kalokohan yun, ate girl. Staycation, Ha? walang mangyayari, sinabi mo sa kanya? Oo, kasi gusto ko lang magkita kami, gusto ko lang makita niya na ang ganda-ganda ko na Sana sa coffee shop lang kayo nagkita. Ganun. Hindi kasi maganda, hindi ko na masabi kung saan yung staycation, basta marami siyang may mga coffee shop nga, may mga parang may mga restaurant gano'n. Hindi ko lang Mhm. masabi yung lugar, Mhm. Kasi nga baka makilala sa yun. Pero saan kayo nagkita? Sa Yan yung kwarto ng staycation, hindi dun sa coffee shop. Tama ba ako? coffee shop. Coffee. Nabago coffee shop. Okay, coffee shop. Coffee Doon shop kayo tapos sa coffee shop. tapos Tapos, yun nga parang nagkatuksuhan na, yun hanggang sa napunta na kami sa gano'n. pinaganda mo pa yung kwento, ate girl. Pumunta rin pala kayo sa kwarto. Gusto mo pa lumusot sa akin eh. Pero Gusto mo bang luminis yung pangalan mo sa kwento na to, ma'am? okey sige. Pero Okay. pero sa'kin yung na-feel ko Mhm. is love. Walang lust, love talaga, parang Yes. bumalik yung dati. Kasi nga first and great love ko yun, As in Mhm. talagang ideal man ko siya. Mhm. Tapos siya naman din parang yun pinag-usapan namin bakit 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 kami na ba't kami na ba't nangyari sa'min yun, ba't kami naghiwalay. And then akala ko hindi ko na parang naulit siya 3 times. Mhm. So yun, choice ko na yun. Mali yun, hindi ko din na-justify na dapat Mhm. hindi ko inaano na tama yun, mali talaga yun. Mhm.
Pero, hindi ko siya tinuturing na ano, mali siya pero para sa akin lesson 'yun kasi nagawa ko man siya 3 times kasi choice ko na talaga 'yun, hindi na 'yun pagkakamali, Mhm. infidelity na talaga 'yun. Ginawa tinuturing ko siyang lesson sa buhay na dapat hindi na maulit kasi maraming masasaktan, maraming matatapakan. Mhm. Pero after ng mga nangyari na 'yun, siyempre 3 times kami nagkita. Mhm. Niyayaya niya ako magkaroon kami ng secret affair. Mhm. Kahit na mahal ko pa siya, hindi talaga ako pumayag. Sobra yung galit niya sa'kin nun kasi parang ano na siya, para siyang na-attach ulit sa'kin. Kasi teenager pa lang kami noon nung nagkita tapos ngayon nung sa muling pagkikita namin mga adult na kami ta's nagawa pa namin yung gano'ng bagay, yung sex, gano'n. Aware naman yung Tap asawa mo ngayon. 'Di ba sabi mo, Hindi, boyfriend mo yung asawa mo that time, 'di ba? Boyfriend, ha? mm, Sabi mo yun, ha? yes. Boyfriend Pero pa lang. hindi niya alam. 'Di niya alam. 'Di mo ba Kasi alam pero nandito yung ngayon asawa mo ngayon? Katabi ko. na-invite mo ba? Dito, eh. Kidding aside, but Ayun. eto may mga gusto lang akong tanong, okey lang ba? Sige, sige. Okay. So sa 3 beses na yun, inamin mo naman na choice mo talaga, gusto mo rin naman talaga. Yes, kasi yung longing ko sa kanya parang isang Mhm. dekada. Mhm. Grabe yung naging longing ko sa kanya kasi siya love na love ko talaga yun. Mhm. Love na love, okey. Kaya for me, yung nangyari sa'min is sa akin yung pakiramdam ko is love yun, selfish love nga Mhm. lang. Love pero selfish. Gaano kayo katagal nagtagal, yung relasyon ninyong tago? Parang 6 months, 5 months gano'n. Pero Tagal, on ah. and off 'yun, eh. Kasi on and off 'yun kasi nga, parang 'pag nagkikita kami, yung araw na before kami magkita tsaka yung araw ng pagkikita namin dun na kami may communication ta's napuputol 'yun. Kasi hindi ko na siya ini-entertain. Kaya lang may mga times na parang naano ako, tawag dito, natutukso. Pero Mhm. ngayon, akala ko hindi ko na makakayang i-let go yung gano'n kasi nga 'di Mhm. ba, hindi yung sarili mo, yung alam mo ng mali, ginagawa mo pa din, aside sa katangahan, parang Mhm. karumihan din, 'di ba? Kasi, um, parang wala ka ng self-respect, 'di ba Mhm. dapat nga ang unang mamahalin natin is yung sarili natin. So, dun parang nauntog ako, ano ba, bakit ganito ginagawa ko 'to? May nagkamali na ako nung una, uulitin ko pa ba? Kaya nung niyayaya niya ako magkaroon kami ng affair, yung affair talaga na meron na kaming relasyon kasi yung ginagawa namin ano lang yun, parang on and off, wala naman kaming walang label yun, Mhm. parang fuck buddy, parang gano'n. Mhm. Kaya yun, hindi ako pumayag kaya super galit siya sa'kin kasi parang tinanong niya ako kung ginagantihan ko ba siya. Pero hindi ko naman siya ginantihan, parang alam mo yun yung longing ko, parang pinagbigyan ko lang yung sarili ko na kasi miss na miss ko siya, ang tagal namin 'di nagkita. Hanggang ngayon naman, meron pa rin siyang part sa puso ko, kasi super ideal man ko talaga siya, eh. Kung meron man kaming nagawang mali, siguro dahil mga bata pa kasi tsaka yung sa communication namin LDR din kasi kami nun, eh. Mhm. Tapos, akala ko hindi na ako makakapagtino hanggang sa eto nabuntis ako nung napangasawa ko. Mhm. Tapos kinasal kami hanggang sa china-chat pa ako nun, kaya lang 'di na ako nakikipag-communicate. Kasi 'pag in-entertain ko pa siya, babalik kami sa ano, pagkakasala. Kailan huli niyong usap? Twen Ano ba, 2019 kami 2020. Tagal na 'no? Kamusta na Ang buhay tagal niya ngayon? Nakikita ko naman siya asensado na siya sa buhay, may Mm. sariling bahay, may kotse na, maganda yung trabaho, pero hindi na kami nagkaka-chat, pero friends kami sa Facebook. Tsaka ano,
siguro way na rin para tuminong na ako, binigyan ako ng sarili kong anak. Tapos, talagang pinagsisisihan ko naman na Mhm. pinagsisihan ko siyempre yung kaakibat ng pagsisisi dapat hindi mo na uulitin. Pero Mhm. siyempre sabi nga nila mahirap labanan yung tukso. Kaya ang Uy! ginawa ko mahirap labanan yung tukso kaya ang ginawa ko, um, tawag dito, mas naging active ako. Nagpa-convert ako ng ibang religion, 'di ko na lang babanggitin kung ano. Mhm. Nagpa-convert ako ng ibang religion tapos mas nag-focus ako sa ano, mas nag-focus ako mag-serve sa Panginoon sa gano'ng way na nalalabanan ko na yung pagiging ano ko, parang kumbaga kaysa naman mabuhay ako na puro pagkakamali yung ginagawa ko, 'di ba, eh, di mabuhay na lang ako ng may kabuluhan. Hindi pa ako nakakasira ng ibang tao, wala pa akong natatapakan. Kasi Mhm. yung mga gano'n, yung papatol ka, magkakaroon ka ng secret affair, sa una lang masaya. Mhm. Pero ano, ang kapalit nun habang buhay na pain, Mhm. tapos ubos na ubos ka kasi wala ka ng tinirang pagmamahal sa sarili mo, wala ka ng respeto sa katawan mo, 'di ba? Usually naman ang mag-affair nagiging masaya lang sila dahil sa sex. Pero Mhm. kasi ang sex is holy ano yan, eh, para lang yan sa pinag-bind talaga. Yes. Let's So ngayon, Mhm. masasabi ko naman na nagkamali man ako at aminado naman ako, pero hindi yun dapat tularan. Yes. Kaya ang ginawa ko imbes na magpakalugmok ako dahil nga inayos ko yung sarili ko, minahal ko yung sarili ko, um, inayos ko kung ano yung relasyon ko sa asawa ko. Ngayon may sarili na akong pamilya. Mhm. Tapos sa Diyos, inayos ko yung ano ko sa connection ko sa Panginoon para mas maging matibay ako. Pero kung bibigyan ako ng chance, kung sakali mang single pa siya, siguro siya yung pipiliin ko pa din siya. Kung single. Every, Pero hindi eh. every. Oh, oh. Umangat dugo ko sa'yo, ah. Bakit? Kung single pa siya, ikaw, ano ka ba? Kung single kami Oh, parehas. linawin mo. Ay, sorry, sorry. Hindi Siya ko lang pala iniisip nabanggit. mo, Kung eh. single kami parehas. Oh, yung asawa mo, Hmm. nag-aantay sa'yo. Shout out daw sa'yo, every. Wala naman na yun. Parang ano lang, yung ano ko kasi ngayon na pangasawa ko, nonchalant kasi 'to. Mhm. Hindi masalita, hindi siya Mhm. masalita, hindi siya showy. Mhm. Ayan lang. Siguro ito yung ano ko, parang So, hindi naman kailangan mo hindi naman magloko? Gano'n. Naghahanap ka ang ng karma. Ha? karma. Okay, Ano 'no? karma. Gets, gets, gets. So, ibig sabihin, etong asawa mo, nonchalant, hindi nagsasalita. Oo. So, so Hindi siya tinuturing mo siyang showy, hindi siya karma. sweet. Sa- Siguro kasi sabi parang mo kanina, karma eh. wala akong nafi-feel mahal niya ako sa pakiramdam pero sa actions wala. Mhm. Hindi, ako naman every, naniniwala ako na ang bawat tao may kanya-kanyang love language yan eh. Tsaka Mm. unang-una, ang asawa, Mister o Mrs. man yan, ay yan ay pinagkaloob ng Panginoon sa atin. Di ba Yes, kaya nga nagcha-church ka? kami Nagcha-church ka, di ba? yes, kaya nga Damay, kami married. itadamay pa ba natin dito si Lord? Ako, kilabutan tayo Hindi, parehas. Hindi sa akin lang ano tsaka every past na yun. Ako oo nga Mm. pero kasi na iniisip ko yung mga sinasabi mo ngayon eh na asawa ko Mm. nonchalant baka ito yung karma ko ngayon. Huwag natin tignan karma yung asawa natin. Dapat tinitignan natin blessing. Yes. 'Di ba? Pag kinagkaloob ng Panginoon sa atin ang asawa, ang mister, ang misis. Hindi yung literal na asawa yung karma. Yung bang nafi-feel ko ngayon, Mhm. hindi naman yung ano ko, siyempre kung Mm. gano'n Ayun. yung tingin ko sa kanya, papakasalan ko ba? Yun. Linawin mo, Hindi ko every.
Ay, sorry. Kung Hindi na ko pala nalilino. linawin mo kasi kung maririnig ng asawa mo 'to, kung sakali man, 'wag naman sana. Dali tayo Eh, dun. bakit niya maririnig? Hindi natin masabi. Hindi natin masabi, MJ. Hindi natin masabi, 'di ba? Hindi naman siya yung literal na ano, siguro yung na-feel ko, itong nafi-feel ko na feeling ko hindi ako kamahal-mahal, gano'n. Mhm. Pero hindi naman siya. Kasi Mhm. ano naman, eh, kagaya ng sinabi mo, may kanya-kanyang love language. Yes. Love language niya is good provider sa'ming mag-ina. Mhm. Question, okey lang? Hmm, mm. Kontento ka ba sa kanya? Actually sa amin kasi ano na siya, eh, ang age gap namin is 11 years. So, once in a blue moon lang kami magkaroon ng Oo, hindi. 'Wag na love natin scene. paliwanagan 'to. 'Wag na natin Hindi. paliwanagan. Pero ano, 'di naman ako okey lang naman kung walang gano'n. Hindi siya kasi ano, hindi siya active. Hindi ako Ngayon hindi nagtatanong, naging walang active. kailangan i-explain. Oo nga, nagsasabi lang ako kasi dapat 'di ba lilinawin. Nakakalungkot lang. Hello po. Hello, hello, Every. I'm Opo. listening, I'm listening. Nakakalungkot lang, 'yun lang. Hmm, Nakakalungkot lang kasi naririnig ko at, wala naman akong karapatan na magbigay sa'yo ng, advice tulad nga ng sinabi ko sa'yo before tayo mag-call. Kung hindi mo hinihingi ang advice ko, hindi ako magsasalita. And I'm just pero DJ asking lang. kasi 'di ba Mhm. siyempre sa mag-asawa Mhm. kailangan nabibigyan mo din siya ng lambing. Yung Mhm. asawa ko kasi bukod sa hindi siya sweet sa actions niya, Mhm. hindi rin kami hindi rin siya active sa bed. Hindi kami as in Mhm. magkatabi, hindi na kami nagtatabi. Mhm. So, anong gusto mong malaman? Ayun lang. Anong gusto mong marinig sa'kin? Wala naman, shinare ko lang yung Hmm. nangyari sa'kin, Puwede ba na akong may mga magsalita? ganito pala talaga. Sige, Puwede ba akong magsalita? Puwede akong magsalita? sige. Ikaw, alam mo, Every, ikaw na mismo nagsabi sa mga bibig mo na nanggaling na kung hindi mo naman siya mahal, hindi mo siya papakasalan. Tama? Mm, Tama? tama. Tama. Mm. Okay. Pero yung kinasal ba kayo at before kayo ikasal, ganyan na ba talaga siya? Oo. Hmm. So, wala na bago. Ay, yung ano, hindi, active pa yun. Eh, kasi Active nga pa. dahil lang siguro sa Okay. age. Okay. So, hindi mo ba naisip na papakasalan ko 'to, medyo matanda na. Malaki ang age gap namin. May Hindi naman. possibility na dumating yung kahinaan nito. Tapos ako, gigil pa. Pero 'Di ba? wala, in-embrace ko na lang siya kasi pamilya na kami. Mhm. Hinayaan ko na lang kahit di niya nabibigay yung mga dapat para sa akin. Ngayon, Mhm. okey naman yung pagsasama namin kahit walang gano'n. Pero siyempre in other side, nakaka-sad lang. Pero okey naman, hindi naman yung Hindi mo ba hinahanap kalugmok-lugmok eto eto talaga eto na Every, may tanong ako sa'yo hmm, and I hope maging honest ka. yes. May times ba na hinanap mo na sa iba yung pagkukulang ng asawa mo? Ay hindi ko na inulit. Kasi nga 'di ba, 'pag nagsisi ka dapat magbabago ka. So hindi ko na inulit 'yun. Mhm. Wala, parang sa iba ko na lang dina-divert yung mga gano'n-gano'n. Tsaka wala akong ginagawa sa sarili ko, hindi ako ano, yung iba kasi 'di ba parang sila yung gumagawa sa sarili nila para ma-satisfy, ako never kong ginawa 'yun. Pero Parang hindi pagod na rin ako, eh. pe Pagod na rin ako kasi busy nga ako sa buhay, may mhm, anak, may work. mhm. Pero wala ka ng gana sa kanya? Hindi naman, love ko pa din na love mag nagmamahalan pa din naman kami, pero siyempre 'di ba nga sa mag-asawa kailangan na may gano'n, kaya lang sa'min wala ng gano'n. So Mhm. bawas na, wala ng spice kumbaga.
Ulitin ko yung Kahit tanong ko kanina, ha? Ulitin ko. mm, Mahal mo pa rin, hindi na? mahal. Kaya ang hirap makisama pag hindi mahal. Mhm. Parang kung hindi ko na mahal, edi let go na lang. 'Di ba? Mhm. Kasi sasayangin ko lang yung oras niya. 'Di ba? Parang nagsi-stay kami tapos hindi na nagmamahalan. Okay. Kontento ka pa Sayang ba kasi o hindi na? ano, Kontento ka pa ba o hindi na? sa kung pag-uusapan yung sa sex life, hindi siyempre. Pero hindi naman to the point na kailangan In ko general pumayag tayo, na ma'am. In general tayo. Hindi tayo sex life, ma'am. In general, ma'am. Yung okay. person talaga. Anong Pero plano na? kontento, kontento. Kontento. Okay. Para lang malinaw, ma'am. At least. Kasi kung hindi ang hirap magstay. Yes. Kasi ako di ko I kaya agree. yun eh. Agree. Agree. Oo, hindi ko kaya yun parang magstay ka tas nagsasayangan lang kayo ng oras. Mhm. Ang ikli lang ng buhay, magsayangan pa ba ng oras? Mhm. Siyempre magiging unfair din naman ako sa kanya kung wala na. Mhm. May gusto ka bang sabihin? Any last Yun words? lang para sa mga secret affair diyan, lagi niyong isipin na sa una lang masaya, ang kapalit niyan ay sobra-sobra. Kaya mag-isip muna, bago Actually, ito, maglan every. mm, Gusto ko sabihin sa ito na mm. sabihin mo yan sa sarili mo. Opo. Kasi Tsaka 'di ba nabanggit unang-una, hindi natin pwedeng turuan yung ibang tao. oo, Ito, sa akin lang. Kasi naniniwala ako na magkakaiba tayo ng storya at magkakaiba tayo mm, ng approach doon sa mm, nangyayari sa buhay natin. And marirealize mo lang ang pagkakamali mo kapag nandun ka na. So, totoo. doon ko rin na-realize na ako kilala ko yung sarili ko na hindi ako malinis na tao. Marami akong pagkakamali. Kaya nga ako nakaupo dito eh. Kaya nga ako marunong Hmm, makinig sa inyo dahil yung mga pinagkakamali nyo siguro nadaanan ko na rin yan eh. Di ba? parang kumbaga been there, done that ka na. Exactly. Pero eto nga lang eh. Ako naniniwala ako dito na Mm, at the end of the day, kailangan handa lang tayo sa mga pangyayari sa buhay natin. Kasi hindi natin masabi. mm, Malay mo, ikaw, sinasabi mo ngayon na dapat yung mga tao, wag nang gawin yung mga ganitong bagay. Biglang ikaw pala bukas gagawin mo every. So doon ko na-realize lang din. Ito, lately ko lang din na figure out sa sarili ko and na, dapat minsan hindi tayo nangunguna pala sa ibang tao. Dapat mm. sinasabi muna natin sa sarili natin before Pero tayo pero magsabi yung sa ibang case ko tao. naman, 5 years ago na. Mhm. So talagang Don't worry, ma'am. Walang nagtatanong, ma'am. Wag tayong maging mm, defensive masyado. Napakinggan na namin. Gusto mo okey. ulitin ko pa, ma'am? Kung ano yung istorya simula una hanggang ngayon, ma'am. Hindi na. Okay, ma'am. Alam ko, ma'am. Alam ko yung istorya mo, ma'am. So, alam ko matagal na yon at ikaw naman. At naniniwala ako dun, ma'am. And we listen and we don't judge, ma'am, dito sa programa namin, ma'am. Pero syempre, nililinaw ko lang din yung mga kwento mo. At gusto ko lang Okey. din na hindi naguguluhan yung mga listener natin doon sa pagtanong ko sa iyo at pagsagot mo. At syempre, mahirap naman na maligaw sila doon sa mismong storya mo. So, tinanong kita, kontento ka pa ba dun sa asawa mo? Yung una mong sagot, hindi na. Pero nilinaw mo kasi nga sa sex lang. Pero Hello? kung in general, hello, every. Mm. In general, Okey na, bumalik na. yes, in general, sabi mo kontento ka. Okay? Opo. Okay. May gusto ka pa bang sabihin? May gusto ka bang sabihin sa anak mo? Diyan sa asawa mo? Baka may gusto kong sabihin. Yun nga, tawag dito, meron mang kulang sa atin sa pagsasama natin. Promise ko naman na yung kung ano yung sinumpaan natin nung nagpakasal tayo na habang buhay magsasama is yun yung hindi ko
yun yung tawag dito, yung kung ano yung sinumpaan natin nung nagpakasal tayo, hindi ko yun, ano ba yung Tagalog ng ano? Hindi mo yun kakalimutan, hindi mo Ano ba papabayaan, yun? hindi mo babaliin. Ah, What do hindi you ko mean? babaliin. Ayun. Yes. Okay. Hindi ko babaliin. Yun lang. Okay, And ma'am. sana hindi naman natutunan, parang Mhm. may nakarelate at may makapag-isip-isip na dyan sa Yes, mga ma'am. nakinig. Yun. May mga nakarelate, ma'am. May mga nakarelate na nandito sa Mm-mm. sitwasyon na to, ma'am. Na Mm-mm. ganito rin, ma'am, katulad mo. Pero, syempre nga, di natin sila agad-agad mapagbabago. Di ba? Yes. Alam mo yan, every. Di ba? Alam mo yan, every. Yes, yes, Nanggaling yes. ka dun sa Mm-mm. pangyayari na yun na hindi natin agad-agad sila na pagbabago. Pero at least, napapakinggan nila na hindi pala maganda na ipaglaban o ipagpatuloy yung ganung bagay sa buhay nila. Right? Mm-mm. 'Di ba? Yun lang naman yung pinaka-goal natin dito na mapa-realize din sa Mm-mm. iba. Na diktahan Totoo. natin sila, pangunahan natin sila, pero mapa-realize natin na dun sa Mm-mm. kwento mo na to, ay may mapupulot din sila na wala din talagang magandang patutunguhan kung ipipilit mo yung Mm-mm. mali. Parang wala pa naman akong napakinggan or nakilala na mag-secret affair tapos naging masaya sila. Yes, wala talaga. Diba? Na nagsama, na matiwasay yung Mm. pagsasama. Wala. Diba? Puro ano lang, puro pasakit, ang bigat Mhm. sa buhay. Pero ba't sa tagal ng panahon, ngayon mo lang sinerto? Wala, nag-scroll-scroll lang kasi ako sa ano nakita ko. Mhm. Matagal ko na siya gusto i-share. Nung Mm. hindi pa ako, tawag dito, nung nasa Pinas pa. Mhm. Ayun, parang, tawag dito, ito yung second time ko sa inyo sa Viber kasi nung una kinabahan ako. Mhm. Kasi nga kahusga-husga yung story ko. Mhm. Kaya yun, natakot ako sa bashing, ganyan. Pero Pero okay lang mabash, deserve ko naman. Kaya lang sa part ko naman, tinatanggap ko naman na nagkamali ako. yes. Pinagsisisihan ko at nagbago naman ako. Mhm. Hindi ko naman siya pinagpatuloy at hindi ako proud sa kung ano yung ginawa kong kasalanan. Yes, agree. Tama 'yun, ma'am. Mm. Kumbaga, Gusto ko lang i-share yung story ko kasi baka may sa taong paraan na ganito may makarelate. Yun lang. thank you, Every. Thank you. I hope na masayang-masaya ka pa rin at 'wag Mm. maubos yung pagiging masaya mo sa asawa mo. Dahil nasusukat natin ang pagmamahal ng isang tao At ito pa, additional kung din, saan hindi pinakamagulo po yung sitwasyon ninyo. mm, mm. May gusto ka pa sabihin, ma'am, bago kay babato, ma'am? Yun lang, sa pag-aasawa, Hmm? siyempre dapat yung pagsasama niyo is bukod sa may love, dapat may spice din. Pero hindi porke nawala yung sex or ano pa man, is dapat magloko na or hanapin sa Mm. iba. Mhm. So yun, kagaya ng case ko, wala man kaming lambingan ng asawa ko. Nakokontento ko sa ibang love language niya, yung maging mabuting provider sa aming mag-ina. Yun na lang yung ina-appreciate ko sa kanya. Mhm. Thank Every, you. may gusto lang ako sabihin sa'yo bago ko ibaba yung call. Sige po. Alam mo yung walk the talk. Yes. Yes. Yun lang, ma'am. Okay. Ingat, ma'am, Every, and God bless you. Thank you so much. Thank you so much, Likewise. ma'am. Thank you, ma'am. And Bye. I hope mapanindigan natin yung mga sinasabi natin na yan, ma'am. And Yes po. ano man ang pagsubok na kaharapin mo, hindi magbago yung pananaw mo na sinasabi mo ngayon dito sa radyo, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Bye. Bye-bye, ma'am. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating kabisyo na si Every dito sa ating programang Top Secret. Isang panibagong episode na naman na napakinggan nyo mga kabisyo, kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.
Bukas po o mamaya mga kabisyo, maaari na naman po kayong tumawag sa ating Viber line na 091652955595. Muli, kasama nyo po si DJ Titan Jello. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo. Ito ko pong awitin sa inyo by Rachel Alejandro.